Hi! I'm back! Good evening po sa inyong lahat. Mukbang po ako ngayon. Ito lang po ang aking mukbang. Itlog, tapos pansit canton, tapos konting kanin, saka piniritong isda. Yan lang po kasi po kahina naman po ako kung hindi ko kaya ubusin yung marami. Mag-isa pa ako. Tapos ayan yung pinakainumin ko. Ayan. Okay po, kain tayo. Kain tayo ngayon. Ito na po. Char. Init. Ayos. Sarap. Sarap. Ito lang po ako. Mukbang. Mahina lang na akong kumain kaya pwedeng marami. Muning, si Muning, nakikisalo. Ay, ito ba yan? Eh! Pinakas ng pinapanood ko eh. Ninaan ko. Sarap yung paksiw tapos ipipirito. Ang sarap. Tapos sino Gigi.
Tapos anong uminom na ito? Eh, coke naman yung binili sa akin. Tubig na lang. Pero ito, hindi ng kape. Ah. Hingi ng tubig. Kala ko orange yung binili mo. Ha? Coke pala. Wala eh. Naubos naman ng kanina, matanda. Ni Kuya Rute meron malaki eh. So, yan. Ayaw ba kanina? Ayaw ba kanina? Ayaw kanina ma-receive ng ng salita. Ay! Lucky. Hindi ko yun, hindi ko yun. Pero teacher mo, ilan ba yan? Pakinggan mo to. Kasi, pakinggan mo to. Ito basta. Na. Pakinggan mo to. Pakinggan mo ah. Busog na. Kaya lang pipilit ang ubusin to. Di ba kaya? Ha? Subo mo. Ha? Subo mo. Tama yan. Kaya nga. Kape. Inumin. Iyan ko ng coke. Mamaya akong kape. Ang balasa. Alin? Sarap. Tapos na po. Bye-bye. Please subscribe my channel.